Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. My baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. My baby, you will know. Namin. Ingatan niyo po kami, Panginoon, sa araw-araw. Iwasay sa aming parurunaan sa gabing ito. Para po kami ay ingatan niyo rin po kami, Panginoon, sa pag-uwi. Para po. Maraming salamat po sa lahat-lahat. Amen. Stopover muna kami dito sa Nueva Ecija, Rizal, Nueva Ecija. Shoutout pa din. Manawagan ka. Ay, nanawagan ako mga kabugtuan nila. Kunahin man kamo yan na. Adi ako. Pinagbabi ko mga family dayaw. Ayun. Yung mga nainiwan niyo sa Bulacan. O yung tatlong asawa ko dyan, ingat kayo ha. Yung tatlong asawa ko, saka yung mga anak ko. Manda ka pag uwi mo. Manda ka, balit yung abutin ko. Matamlay ngayon si MP Girl. Si Simbot Girl. Ito yung mga pula na yan. Yan, ako yun pala kanina. Ako yun kanina. Puro ba tayo malap na ano? Dalawa wala. Mga knockout eh. Daming soup. May tupikog lang. Tatlo pala. Tatlo. Oo, tatlo pala. Yan. Wow! Ang ganaan na si Preso. Bakit nung kay Colonel Busita hindi kayo sumayaw? Pinasasayaw kayo dun eh. Hindi ako marunong mag-ano, paru-paro. Ano tawag yung sayo na yan? Kahit yung lalaki, paru-paro. Alis mo kang paro-paro. Doon lang yung lugaw. May lugaw kami. Dito kami papuntang baler. Kasi kami ngayon kasi naantok na yung kasama namin. Ano? Lakat na. Kami apat na lugaw.
Bata, shout out bata. Yan na antok. Ayaw ka raw siya. Lugaw. Natuloy ba yung SLRC sa baler? Pagod sa biyahe. Kaya magparo-paro G ka nga. Para mag-trending na. SLRC sa baler. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh, no, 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 no. Signal ka pre. Okay, signal. Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. My baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. My baby, you will know. Show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know. Ano mga idol, nandito tayo sa baler. Ito yung bakit na rin ba namin yung Pilipinas ka Manaba. Pagod ng biyahe, layo. Pero sulit sa view. Sa dinaanan namin kanina. Malayo. Karating din namin. Nagsusurfing dito.
Panayad lang yung alin. Pakto lang yung pang surfing. Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. Baby, you don't know me. Baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to ride. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. I used to run. Remember the house where I was born. Baby, you don't know me. Baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know. Baby, you don't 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 know. Ano naman ang view dito? Hindi nga lang sa white sand. Black sand. So yung dadaanan mo ng lugar. Ganda. Ganda. Dito sa baler. Ginawang tulay na utol. Hindi na tinapos. May hanging bridge pa din eh. Sige mga idol, umikot natin yung tayo ng dagat ng baler.
Tingnan natin ang ginagawa nila. Espada. Ayan boss, nagawa niyo daing? Oo. Saan benta niyo yan? Natiyo po. 2,000. Ayaw, 1 para. 2,000. Patunalan po kasi wala lang patunalan ito. Sino pang dadating? Tinatanggalin yung mga isda sa May dadating pa? ipon. Yung walay nila. Tapos na natin malibot yung baybayin dito sa baler. Dagat. So, pahinga muna tayo ngayon. Pagod. Piyat sa biyahe. I-bleed pa tayo ng saglit. Puyat din yan eh. Lalatag sila ng mga tent nila para mapagpahinga. Mababa rin ang biyahe pinunta namin dito. Ayan mga hotel dito sa Baler. May budget ka na pang hotel. Ayan. Yan dun. May mga hotel dun. Gusto nyo mag-surfing, babayad kayo sa magtuturo sa inyo ng surfing. Dito, malamig. Kailangan tent. Pagod ako sa biyahe, kaya Hindi totoo yan. ako sa gitna. Ito yung ano. Yun. Babayaran nga lang. 400. Kapuyat sa biyahe. Gusto mo pinita sa ang kakain dito. Yung panglatag na pagkain. Latag na pagkain dito para makakain na lahat. Sir Ray, na-lock out na si Sir Ray, oh. Kahilata na sa lupa. Buwang bagsak. Guys, tulog. Nagsasunbathing yung dalawa eh. Sana all. Si Dice tsaka si... Kaya pa? Parang nasa ano lang ah. 50 ang refill? Malayo sa bayan. Malayo daw sa bayan eh. Tama nga naman dito. Ay, Hindi naman yung running water dun eh. Nakainom ng dagat. Ayan, mga laseng. Hindi alak ang ininom. Dagat. Kaya ayan, mga laseng. Ah.
Si Sir Ray. Ah. Tuluyan ako sa... Hindi ka matuloy sa dagat. Tulog muna tayo. Matuloy ang ating magising. Pops. Pag di ka na nagising, bala ka sa buhay mo. Ito si Sir Ray, ginawa niya rito kay Sir Ray. Ay, ewan ko dyan. Ayun no, kamay bangka. Ayaw maligo, nakatamad ako. Paisa. Ano na kayo namang panis na dagat, mga lasing. Then Pilipinas, Kamanaba Binip Chapter, Baler to Bulacan. Yan ang mga Team Pilipinas Riders. Ayun o. Ayan. Ang oras ay alas 8:30 ng gabi. Dito kami sa kataas-taasan ng bundok. Okay.